Kung inyo pong maalala mga kapatid, ang atin pong iniwanang mga tupiko ay nakatutok tayo sa pitong iglesia. Na ito po ay nakasaad sa aklat ng Apokalipsis 2. Pangkat uh, isa, na ito naman po ay nagsimula doon sa iglesia ng Episo. At ang pangalawa, na atin pong tinalakay ang iglesia ng Ismerna. At ang pangatlo, kapatid, ito yung iglesia ng Pergamos. Doon tayo umabot ng series number 6 sa iglesia ng Pergamom o Pergamos. So ngayon, tayo po ay nasa pang-apat na iglesia na ito yung tinatawag na iglesia ng Tiatira o Tiatira. The church in Tiatira. The sufferest, the sufferest, that woman Jezebel. Kaya atin siyang isiris muli. Ang iglesia po ng Teatera series number one ay atin po sa inyo muli ng atin pong media ministry na atin pong pinag-aaralan. Atin muling tatalakayin, lilimiin ang bawat kataga na nakasulat sa santong aklat na ito at sa bawat talata at sa bawat bersikulo na atin pong babanggitin ay mayroon pong bahagi sa kalagayan ng atin pong iglesia. Tandaan po natin, pitong iglesia po ito at sa pitong iglesia may kanya-kanya silang karanasan, may kanya-kanyang karakter at ang karakter ng ating Panginoon ay iba-iba naman ang kanyang ipinapakita. Sapagkat sa bawat iglesia at sa bawat karanasan mayroon pong dapat iparating ang ating pong Panginoon. Katulad ng mga iglesia na atin pong tinalakay, mayroon pong mga karanasan nyon. Kaya dito sa iglesia ng Tiatira o iglesia ng Tiatira, na ito pa rin ay nasasakupan ng iglesia na ito ay sa buong probinsya ng Roma. At sa buong probinsya ng Roma, narito ang ikaapat na iglesia. At ang ikaapat na iglesia ay mayroon naman siyang panawagan ang Panginoon para po sa iglesyang ito. Kaya sa atin pong paghihimahimay, sa bawat talata na atin pong pag-aralan, ito po ay magiging kabahagi sa atin pong buhay. Tandaan po natin, ang tatlong iglesia na atin pong pinag-aralan, lahat yon mayayaman. Pero mayroong karanasan. Sa pang-apat na iglesia, atin pong papansinin, Sapagkat sa buong iglesia sa Pito, ito yung pinakamahirap na iglesia. Kaya ang ginagawa ng EBS, Voice of Hope, ay nakasalalay, nakatunghay sa karanasan ng iglesia sapagkat ang atin pong pinag-aaralan ay tumutukoy sa mga lokal ng iglesia na kung saan ay matatagpuan sa Asia Minor. Kaya tayo ay nasa Asia, kabatid. Kaya atin siyang tatalakayin iisa-isa. Bakit tinawag siya na mahirap na iglesia? Bakit siya'y tinawag na nagdurusang iglesia? Bakit siya'y tinawag na pinakamahirap na iglesia sa buong kasaysayan sa pitong iglesia na binabanggit ng atin pong Panginoon? Kaya dito po sa aming mga taga-subaybay, pwede kayong mag-comments, pwede kayong mag-message sa amin upang amin pong malaman ang inyo pong mga susog dito po sa ating pinag-aralan sa mga iglesyang ito na mayroong kinalaman sa atin pong kalagayan bilang mananampalataya. Tuloy po tayo kapatid. Ang iglesia ng Tiyatayra, kung inyo pong mapapansin, kakaiba siya sa lahat ng iglesia na atin pong tinatalakay doon sa tatlo. Doon sa tatlong iglesia, inyo pong mapansin, mayroon silang sport arena. Mayroon siyang teatro. Mayroon silang ginagawang, kumbaga sa atin, may mowa sila. Yung tatlong iglesia. Pero ang iglesia ng teatera, wala. Kaya ang mga tira-tira na hukay o nasumpungan ng atin pong mga kaibigang mga archaeologists, ang natira at kanilang nasumpungan, mga haligi, mga bakod, ang liliit, ito po ay gawa sa mga ordinaryong bato. Unlike other churches, daatin pong tinalakay, sila po ay mayroong kakayanan. Sapagkat ang iglesia ng Catira, ito po ay ang local church doon sa pitong iglesia. Pero tandaan natin, hindi lang pitong iglesia ang naroon sa Asia Minor. Marami, pinili lang ni Jesus ang pitong ito sapagkat ipapakita niya kung ano ang magiging karanasan ng buhay ng ating mananampalataya sa huling kapanahunan at sa pagbabalik ng ating pong Panginoon. In short, mayroon siyang kinalaman sa second coming of Jesus Christ. Now, yan po yung mga tira-tira kapatid. Tinayuan na lang nila ng bahay yung mga paligid niyan, pero yung mga natira, yun po yung mga naiwan doon sa iglesia ng Tiatira. Kaya mahirap siya. Wala silang pinagkikitaan. Tiatira, one of the seven churches of Revelation, an upgraded na po siya mga kapatid, pero hindi siya ganon. Ang atin pong iglesia na atin pong pinag-aaralan ay mayroong kinalaman sa kalagayan ng mga membro at sa loob ng mga taong ito. Ang meaning ng tiyatira, o Tiataira. Ang ibig sabihin niyan ay sweet, sweet savor of labor. Kaya pala sa lahat ng iglesia, siya ang pinakamahirap kasi nariyan sa kanila ang pagsisikap, mga maliliit na kumpanya lang ang kinikita at ang mga kapatiran natin doon sa iglesia ng Tiatira, ang kanilang hanap buhay sa mga taga-sibu pa, sa mga bisaya, tagabuhat o kulon. Pobre kayo, Ikson. Ang ilang mga ang ilang mga trabaho dire sa iglesia, sa teatera, ang hirap nung kanilang hanap buhay. Kapag mahirap ang kanilang hanap buhay, siyempre mahirap din ang kalagayan ng iglesia. Lalo tigit, ang pag-uusapan ay ang mga pananalapi. So yan ang atin pong tatalakayin. Kaya sa series number one, atin pong ihahayag ang background ng iglesyang ito, bakit sinabi ng Panginoon sa mga talatang ito na itong iglesia ay mayroon siyang nakitang kahinaan. O, di ba? Kung ang makanakaraang ang iglesia, ang kanilang kasaysayan, puro patayan, di ba? Puro paghihirap, persecution, ang iglesyang ito kakaiba kapatid. Kasi ipinapakita yung kanyang karakter, yung kanyang nature sa loob ng ilang mga taong nagdaan sa panahon nila ay napakahirap ang kanila pong kalagayan. eh mayroon tayong mga idea sa bawat iglesia na atin pong tinatalakay, mayroon itong kinalaman sa ating kalagayan. Gusto ko pong i-share sa inyo yun pong sa aklat ng mga gawa. Ito po ay sinulat ni San Pablo doon mismo sa lugar ng Tiatira. Okay? Ang iglesia ng Tiatira, mayroon silang nasilip. Tingnan natin. Now, Acts 16 verse 14. Now, a certain woman named Lydia heard us. She was a sealer of a purple from the city of Tiatira. Mayroong isang babae na ang kanyang pangalan ay Lydia, ang kanyang hanap buhay ang hirap. Ano? Tagatinda lamang siya ng tela or damit. Ang kanyang tinitinda, kapatid, ito yung mayroong kulay na mga damit. Ano yon? Kulay obe. Pansinin nyo po, bakit binanggit ni San Pablo ang babaeng ito na siya namang akmang-akma sa kalagayan ng iglesia doon sa iglesia ng teatera. Mayaman, mahirap. Mahirap kapatid sapagkat ang kanyang anak buhay sa loob ng siyudad ng teatera nagtitinda lamang. Negosyante ba? Ginagmay ra kayo. Okay? Pero mayroon siyang nakita rito, ang ating Panginoon. Ang mahirap na babaeng ito ay nakarinig siya ng salita ng katotohanan na nagmumula sa Diyos at ang nagdadala ng mensahe ay si San Pablo. Kaya ang sabi rito, sa iglesia ng Teatira, ang messenger si San Pablo, pero ang sumulat si Juan Revelador. Acts 14 the Lord opened her hearts to heed the things spoken by Paul. Oh, di ba? Sa pangangaral ni Paul, mayroon silang naakit na isang babae na ang pangalan ay Lydia. Pansinin po natin mabuti kung ano ang ibig sabihin ni Paul sa kanyang pangangaral at kung ano ang ibig sabihin ng talatan ito sa ating kalagayan. At napapansin niyo po ba doon sa mga nakaraang aral natin kung anong paboritong kulay ang iglesia na kinakatawanan ng iglesia ang na nagahari sa buong sanglibutan. Mayroon tayong sinusundan. Bakit ang iglesia ngayon na nagahari sa buong sanglibutan, anong paboritong color ang gusto nila? O ba? Diba? So dito makikita natin na sa paghihirap ng iglesia ng may mayroon siyang kabahagi na itong babaeng ito ay mayroon siyang kinalaman doon sa atin pong tinutuklas na pag-aaral sa iglesia ito. Series number one, huwag niyo pong kalimutan, kapatid, na ang atin pong tinutuklas ay ang local church. Mahirap ang kalagayan, pero siya'y tinawag ng ating Panginoon. Last text dito po sa ating series number 1. Revelation 2 verse 18. Sa buong kasaysayan ng pitong iglesia, ito lang ang iglesia ito na inamin ni Kristo na siya ay anak ng Diyos. Doon sa ibang iglesia, wala. Dito lang sa talatang ito at sa iglesia ito, ang presensya ng Panginoon ay Kanyang ipinapakita at ipinapahayag niya sa buong kasaysayan ng iglesyang ito. Basahin po natin. These things says the Son of God who has eyes like a flame of fire and His feet like fine brass. Pansinin niyo pong mabuti. Sa buong kasaysayan ng pitong iglesia, ang kanyang pagmamalasakit sa iglesyang ito na naghihirap sa iglesyang ito na sa pananalapi. Sa iglesyang ito na ang hanap buhay ng mga kapatid ay napakahirap. Ngunit naroon ang kanyang presensya, ang anak mismo ng ating Panginoon. Siya ang sumulat, siya ang umamin na ang mga bagay na ito ay sasabihin ko sa inyo, ako ang anak ng Diyos at ang aking mga paningin ay parang ali-ali gab na mga apoy. Ibig sabihin, matindi ang kanyang pagtutok sa Iglesia ng Teatera sapagkat inihahayag ng ating Panginoon ang kanyang tunay na pangyarihan at gawain dito sa Iglesia ng Teatera. Series number one. Ang pinakamahabang teksto kapatid sa buong kasaysayan ng pitong Iglesia ito din ang iglesyang ito, ang iglesia ng Teatira. Umabot siya ng labing dalawang texts doon sa mga nakaraan, apat, lima, pero siya'y napakarami kasi tinutukan siya ng gusto ng ating Panginoon sapagkat ang iglesyang ito ay kailangan ng alalay. Okay, so series number two po tayo bukas ng umaga. Huwag niyo pong kalimutan na atin pong sama-samang buksan ang atin pong mga telebisyon ang pong mga cellphone upang atin pong sama-samang pag-aralan, atin pong sama-samang i-share sa buong sanglibutan ang kalagayan natin ngayon at sa mga nakaraan at sa darating. Ito ang kalagayan ng Iglesia ng Teatera. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen.